guys! It's me, Ruby. Welcome to my channel and welcome to another mukbang. Today, yung kakainin ko ay breakfast mukbang. May itlog ako dito at saka 5-5 tuna calderita at saka may coffee. Kain tayo guys. Kain tayo. Naghugas ako ng kamay ko. Thank you, Lord. O, diba? Yung paggawa ko ng itlog, hindi maganda. Kain. Lagyan na ako na dito. Mainit-init. Ang laki ng ipag.
Sarap magkamay. Mm. Mm. Ano hulog?
Ubos na ubos. So, ubos na ubos naman guys. Thank you for watching. Sana nabusog ko kayo. Bye! Ingat lagi. Bye guys!